So hi guys, welcome po sa Hugot Sipnayan. This is Sir Jayvee, MathKahugot, and welcome po sa ating channel. So, para po sa video natin guys, ang pag-uusapan natin ay continuation ng Law of Exponent. So last time we discussed about guys, Law of Exponent under multiplication ng monomial at saka ng polynomial. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin is yung under naman ng division. So determining basic Law of Exponent under division. Syempre, magdi-divide tayo ng konting monomial para magkaroon tayo ng idea using one term, tapos saka tayo mag-move to another level using polynomial. So, ang third part video nito guys, yung multiplying ng polynomial. At syempre guys, yung dividing ng polynomial, which is the part 4. So, alam ko guys, excited na kayo. So, bahagi po to guys ng grade 7 second quarter. So, tara magkwentuhan. Let's have this video guys. So, before we have our discussion about dividing monomial using the Law of Exponent under division, syempre guys, alamin muna natin guys yung recall ng base, exponent, at saka power, mga kahugot. So, 6 cube ang ating example. Ang tawag dyan sa 6 cube na yan guys ay power. Ang power daw ay yung nagmumultiply ka ng number sa kanyang sarili. Represented daw siya guys ng base number at saka ng exponent. So, ibig sabihin, ang kabuuan yan guys, yung tinatawag nating power. So, pag ginawa natin yung, kinuha niya yung bahagi ng mga yan guys, ang base guys, yung number na minumultiply natin o yung being multiplied. So, 6 cube, ibig sabihin, tatlong beses i-multiply ang 6 sa kanyang sarili. At yung 6 ang tinatawag nating base. Yung number naman guys, kung kailan i-multiply mo ang base sa kanyang sarili, ang tinatawag nating exponent. Siya guys yung string na nasa ibabaw. Yung small number written above to the right of the base number, siya yung tinatawag nating exponent. So, yung ginawa kong example sa inyo dito, last video natin ay si Naruto. Diba si Naruto, nagkakagibusin siya na dami. Ibig sabihin, ang base natin ay si Naruto kasi siya yung nadami. Siya yung nagmumultiply. Kung ilan beses siya nag-multiply, yun ang tinatawag nating exponent. Okay, di ba? So, alam ko nakaka-relate kayo doon. Sabi ko nga last video natin, marami pong mahilig sa anime sa ating mga estudyante. Di ba? So, binasa po natin yan, 6 to the third power. No guys, magkakameron din tayo ng simple recall kung paano babasahin yung ating mga power. For example, ang basa po dyan ay 7 squared. Ang 7 po ang ating base, ang exponent natin ay 2. Pag binasa mo siya, 7 to the second power or 7 squared. Okay. So, another thing, pag 8 to the fourth power po ang basa dyan. Siyempre guys, ang 8 natin ang base, multiply natin ng 4 na beses ang 8 sa kanyang sarili. That make the exponent 4. So, exponent natin ay 4. Ang basa po dyan, 8 to the fourth power. Ang clue natin dito guys, yung placing. Siyempre pag second o pangalawa siya, second. Pag pangatlo, third. Pag pang-apat, fourth. Pag pang-lima, fifth. Pag pang-anim, sixth. Siyempre, kasunod na nun yung mga natitirang number. Kung 7, 8, 9, 10, 11, 12, and so on and so forth. Kung gaano man kadami siya. So another example, a raised to 10. Ibig sabihin, ang base natin ay a. Siya yung multiply. Kung ilang beses ang i-multiply, 10 beses, that will make it exponent. So, yan po ay a to the 10th power. Okay? Kung yan naman ay 22th power, wala pong ganun. Ha? Ang basa po dyan ay 22nd power or 23rd power. Hindi po 23rd. Wala pong ganun. So, kailangan alam niyo kahit sa simpleng pagbabasa guys ng mga number, dapat medyo may idea kayo nun para hindi naman kayo nahihirapan. Okay, di ba? Di ba? Okay? So, ang pagbabasa po dyan, based to the nth power natin. Okay? So, nagkakaiba lang naman dyan guys ay yung, syempre, yung first, di ba? Yung second, tsaka third. The rest, halos parehas na din.
So, under ng law of exponent, na-discuss natin guys, yung tinatawag natin multiplication rule, power by product, power by power. So, ngayon, nabibigyan pa sa atin guys, ay yung tinatawag nating division rule, power of a fraction rule, zero exponent, at saka po yung negative exponent. Yung fractional exponent guys, under na ito no radical. So, yun ay usually on the grade 9 yung may encounter pala rather, o makikita. So, try tayo doon sa apat, division rule, power of a fraction rule, zero exponent, tsaka negative exponent. So, syempre, we start with the division rule. Kung sa multiplication rule, tayo ay nag-a-add ng exponent, kapag naman tayo guys ay nag-divide, tayo po ay magsusubtract. For any number a and any positive integer x and y, if a raised to x is divided by a raised to y, then it will be equivalent to a raised to x minus y. Ibig sabihin guys, kapag sa parehas ang base natin, ang gagawin mo sa exponent ay iyong isusubtract. So, para malaman natin kung applicable talaga siya, division rule, let's have some example. Example natin guys, 3 cubed divided by 3 squared. O 3 raised to the third power all over 3 raised to the second power. Kung i-expand natin siya, papahabain natin guys. May siyang 3 times 3 times 3 all over 3 times 3. Kita nyo naman, tatlo yung 3, tatlo yung dalawa yung 3 sa ilalim. Now, applying guys yung cancellation, syempre, pag nagka-cancel tayo, di ba, nagdi-divide tayo usually. Yun ang ginagamit natin. Pag tayo nag-divide ng number, nagka-cancel tayo. Same thing with this. Pwede tayo mag-cancel. Nung kinancel ko siya guys, ang natira, 3 raised to 1. Di ba ito naman exponent ng 3 ay 1. So galing siya guys sa 3 minus 2. So since ito ay 3, minus mo sa 2, yung po nangyayari. Kaya 3 raised to 1. In short, ang sagot natin ay 3 lang. So isipin natin guys, yung x natin dito ay 3, ang y natin ay 2. Kaya po 3 minus 2. So, another example guys, 6a cubed b to the fourth all over 2a squared b squared. So pag in-expand natin guys yan, magiging siyang 6 times a times a times a, which is 3, times b times b times b times b, which is 4. Yun ay sa numerator sa taas. Sa denominator guys, we have 2 times a, 2 times b, 2. So pag dinivide natin siya guys, kinukulang natin yung magkaparehas, kinakancel natin. Ito parehas, kinancel. Parehas to cancel, cancel, cancel. So, itong 3 tsaka 2, pag dinivide natin, 3. So, yung natira, isang 3, isang A, 2 B. In short, pag ginawa natin siya guys, in horizontal form, 6 divided by 2, definitely 3 yan. So, baka naman hindi nyo pa alam yun guys ha. So, 3 minus 2, syempre yan ay A raised to 1, which is A. Yun namang B guys ay B raised to 4 minus 2 kasi 4 ang nasa ibabaw, 2 ang nasa ilalim. So pag dinivide mo na siya guys, nag-minus ka na, siya magiging sagot natin ay 3ab squared. Kasi yung b to the fourth, minus mo sa 2, naging squared lang siya. Yung a cubed minus sa 2, naging a. 6 divided by 2, 3. In short guys, under division rule, ginagawa natin, pinagsusubtract natin yung ating mga exponent. At guys, nangyayari lang ito kapag yung x ay mas malaki sa y. Pero sir, paano pag mas malaki yung y sa x? Iba na pong rule lang ginagamit natin nun. Dito tandaan nyo guys ha, pag mas malaki yung x o yung letter o yung exponent ng variable o yung letter na nasa ibabaw, doon po mapupunta yung ating sagot. Eh sir, paano kapag mas malaki yung exponent ng letter na nasa ilalim? Eh di mapupunta siya sa ilalim. Pansin nyo di guys. So dito a cube, ito po ay b raised to 4. Ang 3 at 4 ay mas malaki definitely sa 2 at 2. Mas malaki siya sa 2 at 2. Kaya po nangyari dito, nasa ibabaw siya parehas. Pag ginawa natin siyang fraction guys, 3 all over 3ab squared all over 1 yan. 1 ang ilalim. Diba?
So mamaya guys, may example tayo naman nung sinasabi ko na mas malaki yung y kaysa dun sa x. In short, mas malaki yung exponent ng nasa ilalim kaysa nasa itaas. Ito po guys, yung example nung mga mas malaki yung nasa itaas kaysa nasa ilalim. At guys, tandaan nyo, kailangan po lagi kayong nagsusubtract. Okay? Next guys ay zero exponent. If any number, non-zero number a, is raised to 0, and that will be equivalent to 1. So sir, bakit 1? So gagamitin guys natin dito yung division rule. Kapag tayo ay nag 2 raised to 2 all over 2 raised to 2, di ba yan ay automatic? Ang 2 raised to 2 ay 4. Ang 2 raised to 2 ay 4. The 4 divided by 4 is 1. Pero pag ginamit natin guys yung division rule na sinasabi ko, yung diniscuss natin nung nauna, by expanded form, that's 2 times 2 all over 2 times 2. Kinansel mo parehas, magiging siyang 1 o 2 raised to 0. Or pag ginamit natin ang division rule, 2 minus 2 is definitely 0. 2 raised to 0, definitely when ay 1. So using the division rule, napuprove natin na ang any number raised to 0 is 1. Let's have example number 2. So 9a squared b squared all over 3a squared b squared. Automatic guys, yan ay 9 divided by 3 lang. Ang sagot dyan, 3. So by expanded form, 9 times a times a times b times b. Kasi dalawa a, dalawa b. Same thing sa ilalim. 3 times a times a, b times b. Okay. So pag nag-cancel tayo, napansin nyo, na-cancel siya lahat. Ang natira ay 3. Okay. Na-cancel siya lahat. Natira doon sa ibabaw ay 3. Yan ay magiging 3 over 1. In short, 3. Kasi po, yung a squared minus 2 at b squared minus 2, yun po yung 2 nasa ibabaw at 2 nasa ilalim. Pinag-minus mo. And naging ano siya, 3 raised to a raised to 0 at b raised to 0. O in short, kapag yung a raised to 0 ay 1, ang b raised to 0 ay 1, 3 times 1 times 1 is definitely a 3. Kaya po ibig sabihin guys noon, ang any number o any letter na ni-raise mo sa 0, automatic yan po ay 1. So that is division rule at zero exponent. Next guys, yung negative exponent tinatawag natin. So isipin natin guys, kapag yung dinag-divide tayo ng dalawa, di ba, x at y, tapos yung y ay mas malaki doon sa x, nagiging siyang negative ang sagot, syempre. O sabihin natin maging a raised to negative z. Ibig sabihin guys, kapag ang isang number ay negative ang exponent, mapunta siya sa ilalim. Ay tulad dito guys. Kung 3 raised to 2 all over 3 raised to 3, automatic pag yan ay minus natin, may siyang 3 raised to 2 minus 3. Kasi po, 2 nasa ibabaw, 3 nasa ilalim. May siyang 3 raised to negative 1. Ibig sabihin, pag nirewrite natin siya, mapupunta sa ilalim. Kaya magiging siyang 1 over 3. Okay. So medyo nagkamali lang. So nagkamali lang po tayo ng cancellation. Dapat ito hindi kasama dito guys. Hindi ko na-edit. So dalawa lang 3 dapat dito. Kaya po mangyayari dito, ito po'y wala. Okay. Ito po'y wala guys. Ito yung 3. So 2 tsaka 3, negative raised to 1. Kaya naging 1 over 3. So typographical error lang po yun ha. Okay. So next example natin guys. So ito mas malinaw na to. A squared b squared all over 3a cubed b cubed. B raised to 4. So yung a squared b squared, yung po ay a times b times b. Si dalawa a, dalawa b. Si baba naman, 3 times a times a times a, tatlo ang a, at b times b times b times b, 4 ang b. So magkakancel out tayo guys. Tandaan nyo, matitira dyan, isang a at isang b at b sa ilalim. Kapag sinulat natin siya guys, may siyang 1 over 3. Kasi yung 1, wala po siyang constant, kaya naging automatic 1 yun, over 3.
So, automatic, 2 minus 3, that is negative 1. Tapos po, b squared minus 4, negative 2. So, maging 1 over 3, a negative 1, b negative 2. Okay. In short, pag sinulat natin siya, since ay negative, mapupunta sila sa ilalim. And that will make him 1 over 3a b squared. Okay. Basta negative guys ang exponent, automatic pumupunta po sa ilalim. O in short guys, kapag kayo ay ginamit nyo yung rule of exponent, which is division rule, mapunta yung letter o yung number doon guys sa mas mataas na number. Kung mas mataas yung nasa ibabaw, yung exponent ng letter nasa ibabaw, doon mapunta guys yung letter. At kung mas mataas naman ang exponent ng letter o ng variable, doon sa baba, doon guys mapunta yung exponent o yung letter. Example nito guys, syempre mas malaki yung b cube sa b at saka b raised to 4 kaysa dun sa dalawang na a squared at b squared nasa ibabaw. Pinsan nyo, pumunta sa ilalim ang ating sagot. At yun po guys yung negative exponent. Okay? So nangyayari lang tong negative exponent guys kapag syempre kapag kung tayo naman gumamit ang division rule, sabihin mapunta sa ilalim siya kapag mas malaki. Pero guys, ang totoong negative exponent rule ay kapag negative ang exponent ng isang base, automatic napunta sa ilalim. Ginawa ko lang guys example yung division rule para makita ninyo na talagang napunta sa ilalim yung exponent. Okay? So, sana naintindihan nyo kahit medyo marami tayong So, next natin po guys ay tinatawag nating power of a fraction. For example, yung a natin naka-raise sa x. Yung binaman natin sa ilalim naka-raise sa y. Ang gagawin natin para siyang power of a power, i-multiply mo guys yung exponent naka-raise doon sa buong fraction. So, napasin nyo kaya ito naging a raised to x and x times z kasi yung x at z pinagmumultiply mo. Dito naman, b raised to y, kaya naging siyang b raised to y over z. Times z pala, rather. So, pag na-raise mo yung isang fraction by a certain power or exponent, ang ginagawa dyan guys, siya po ay i-multiply yung exponent. Let's have an example. So, quantity a squared over b cubed raised to the second power. So, pares lang may exponent. So, ang mangyayari dyan, magiging dalawa yung a squared natin, magiging dalawa yung b cubed sa ilalim. Parang ganito. Okay? Tapos, pag in-expand natin, magiging siyang dalawang a o apat na a. So, a. So, that will make it 4. Tapos, b. So, b, tapos dalawang b. Kasi, squared nga eh. And that will make it an a times 2 and b raised to 3 times 2. So, in short guys, pinagmumultiplyin ka lang natin yung may exponent kapag sila ay may mga power na remaining power. So, ibig sabihin, yung a times 2 times 2, magiging siyang a raised to 4 at yung ilalim naman ay b raised to 6. So, dinistribute lang natin guys yung exponent na z na nasa ibabaw natin para makuha natin yung sagot. O dito naman, dinistribute natin yung 2, kaya naging siyang 2 times 2, naging 4, 2 times 3, naging 6. At yun ang napakasimpleng rule nun guys. Okay po. So, here's another example guys. So, for number 2, we have quantity 3x squared all over 2y cubed raised to the second power. So, yung buong equation na raised to the second power. So, pag ginawa natin siya guys, syempre magiging dalawa yung 3, kaya naging dalawa. Yung x squared natin na dalawa, magiging dalawa. X. So, x raised to the fourth power yun. So, dalawang 2, tapos syempre, dalawang set ng tigtatatlong y. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay? So, pag sinamap natin yan guys, magiging siyang 3 raised to 1 times 2 kasi exponent ay 1. X times 2 raised times 2. At yung all over 2 raised to 1 times 2 times y times y raised to 3 times 2. I-multiply lang. In short, 9
x raised to 4 all over 4y raised to 6. In short, 3 times 3, 9. Yung square natin, x squared. Siyempre, 2 times 2, 4. Kukopiahin nyo lang lagi guys yung ating mga variable. So, 2 raised to 2, that is 2 times 2, that's 4. Y raised to 6. So, 3 times 2, kaya naging y raised to 6. So, yun po yung example po natin. Ngayon guys, para mas maintindihan po natin to, nakita nyo na naman ngayon, di ba? Let's apply them to division of polynomial. So, syempre, bago tayo mag-division of polynomial, let's start muna tayo sa mga monomial. So, if I'm going to use them in a monomial, let's have number 1, 4a squared b raised to 4, and tsaka 2a cubed b squared. Syempre, simple lang gagawin natin. Divide the numerical coefficient, follow the rules for integers. Syempre, pag divide ka ng parehas na positive o parehas na sign rather, siya po ay positive ang sagot. Kapag magkaiba ang sign, kayo is negative. At sa naman, rule of exponent naman ang gagamitin natin sa literal coefficient o sa mga letters. Let's apply. So, pag divide natin to guys, so yan ang form nila in division form. May isang 4 divided by 2, yung a squared natin at saka a cubed, pag maminusin natin. Yung b raised to 4 tsaka b raised to 2, pag maminusin natin. At sinabi ko sa inyo guys, para mapadali po kayo, kung saan mas malaki yung exponent ng letter, dun mapupunta yung letter. Kung sa baba, sa baba. Kung sa taas, sa taas. Example of which ay ito. So, 4 divided by 2, that's 2. Pasin nyo yung a raised to 2 minus 3, naging siyang a raised to negative 1. Yung b raised to 4 minus 2, naging siyang b squared. Ibig sabihin yung a natin guys, mapunta sa ilalim. Yung 2 at saka b squared mananatili since wala naman silang negative exponent. Kaya po sagot natin, 2b squared all over a. Para mas madali guys, ito ang gagawin nyo lang dyan. 4 divided by 2, ay di yun a2 sa ibabaw. 2, very good. O, tingnan natin. A squared, a cubed, pag minus mo, sagot ay 1. A mas malaki na sa ilalim, kaya yung a sa ilalim mo lalagay. O, diba? Start tayo sa b. B raised to 4, b squared. Pag minusin mo, sagot ay 2. Yung b raised to 4 ay mas malaki, kaya isusulat mo sa ibabaw. Okay, ulitin ko Pag nagdi-divide kayo guys sa mga literal coefficient, kung saan mas malaki yung letter o na exponent ng letter, doon yung isusulat yung kanya. Kung mas malaki sa itaas, edi sa itaas. Kung mas malaki sa ilalim, edi sa ilalim. Okay, that's division ng monomial, first example. Let's have another example, number 2 natin. So, we have 2xy squared at saka 3x squared y squared. So, applying guys, same rule. So, ganun pa rin ang gagawin natin. So, 2 divided by 3, hindi naman pwedeng i-divide dyan kasi wala naman pwedeng i-divide dyan. So, yung x raised to 1 ay maminus natin sa x raised to 2. Kaya naging 1 minus 2. Yun namang isa, y squared tsaka y squared, pinag-minus natin. So, pares lang 2. Pag i-write natin siya, maging 2 all over 3, x raised to negative 1, tsaka y raised to 0. Using 0 exponent, automatic, ang y raised to 0 natin ay 1. Inagagawin natin sa x raised to negative 1. Very good. Siyempre, mapupunta sila sa ilalim. At pag ni-write natin ang sagot, may siyang 2 all over 3 all over x. So, 2 over 3x. So, di ba? Technique guys. 2 at saka 3, hindi pwedeng i-divide. Isulat mo lamang. X squared, pag-minus mo, 1. Sa mas malaki, sa itaas o sa baba? Sa baba. Doon mo isulat ang x. Y squared, pag dinivide mo, y raised to 0. Automatic, huwag mong isulat. Hindi yan nasagot. 2 all over 3x. Okay? So, that will be our second example. I hope guys na naturan nyo po to unti-unti. At para sa ating third example, so 5x cubed, y squared, at saka 2xy raised to 4. So, same rule tayo. Divide yung letters o numerical
So divide the numbers o numerical coefficient, tapos kopyahin lang yung letters base naman sa rule of exponent. So yun pong gagawin natin. So 5x cubed y squared divided by 2x y raised to 4. So ganoon, automatic ang 5 at saka 2 hindi mo gagalaw yan kasi wala namang pwedeng divisible yan. Hindi siya magiging 3 minus 1 since 1 exponent ito, y squared minus 4. So may siyang gato format. So after nun guys, so magkakaroon tayo ng x squared tsaka po y na negative 2. O y na negative 2, automatic yan ay sa ilalim. Pag nirewrite natin siya guys, magiging siyang 5x squared all over 2y squared. So let's analyze. So 5 over 2, kinopy lang natin since hindi mo siya ma-divide. X cube, x, mas malaki sa itaas, kaya po naging x squared. Y squared, y raised to 4, mas malaki sa baba, kaya po naging y squared. So yun po yung technique doon sa guys. So ang technique lang nito, pag minus ka lang guys, ng inyong mga exponent ng mga letters, at kung saan mas mataas yung exponent, doon mo isusulat yung sagot. Okay? And that's how guys we divide polynomial. Or rather, monomial. Hindi pa nga pa tayo nakapagawa na sa polynomial. Okay? So guys, para maintindihan ko whether you understand our lesson, so let's apply and divide. We're going to perform the operation indicated below. So dapat ito i-divide. At bibigyan ko guys ng 5 minutes para sagutan po yung item. So, dito ko malalaman whether you understand our topic, and I'm going to give you only 5 minutes. So, get your ballpen guys before I start the timer.
Okay guys, 5 minutes off. So, na-start ko na yung timer kanina. Tapos na po ang ating pinapasagutan. Let's try to check whether you understand our topic by checking kung tinamaan nyo ang ating mga problem. So, that will become equal to 1 over 2a cubed minus 2 and b squared minus 2. Susunod na tayo sagot, magiging siya siyang a all over 2. So, pares ba yan ang sagot? So, tama po ba yan? Okay, very good. Sa baba naman natin, negative 4 over 5, a squared minus 2, b1 minus 2, b cubed minus 2. So, yun po yung pinagtapat-lapat lang, pinag-minus-minus. That will become 4, negative 4 over 5, a raised to 0, that's 1 already. B raised to negative 1, sa ilalim mapunta yan. C raised to 1 sa itaas. Sunod natin, negative 4 over C over 5B. So, I hope guys, tinamaan nyo po yun. Who got 2 points? So guys, very good. At tinamaan nyo po yung item natin. At yun po yung napaka-importante na sana may natulong kayo sa ating lesson for today about dividing polynomial. So, medyo nagkamali lang tayo guys ng konting-konti lamang sa mga input natin. But I hope may natutunan po kayo sa ating lesson for today's about Law of Exponent under division rule. Okay? So guys, if you like this video, kindly like this guys, yung ating video po. Yung pag-like ninyo guys, napaka-importante na po yung para sa aking channel. So, sana po may natutunan kayo at sana po i-share ninyo po yung aking mga video para po sa ating mga estudyante. So, I'm making grade 7 at saka grade 8. So, tatry ko na po magawa ng grade 9, also grade 10 ng mga video para mas marami pa tayong matulungan mga estudyante. So, don't forget to like, follow, and subscribe to my channel, Hugot Sipnayan, and my newly made channel guys na Biyaheng Real Life TV. So, it's my life, my rule. Yun po ay tungkol sa travel goals ko bilang isang teacher na traveler. And that's my personal account, Jayvee, and my Biyaheng Real Life TV guys. So guys, see you on my next video. God bless. Don't forget to like and share guys. God bless po, ingat.